Morning, morning! It's Sunday afternoon. Sunday afternoon, guys. Magandang buhay. Ayan, limpisa-limpisa tayo ngayon. It's Sunday, it's holiday. Ayan, ano kayang pwedeng maitanim natin dito, guys? Kasi dati, etong kapanahunan pa nila Dana nung maliit pa sila, strawberry daw to. Yung house ng strawberry. Ayan. Isa sa negosyo nila noon, yung strawberry. Ang katapat po niyan, yan po bahay natin. Tapos, yan, nilinisan ni Dana. Pero wala pang plano kung anong pwedeng gawin natin dyan sa lupa na ito. Ito ay mahaba po. Ayan. Tinanggal yung lumang house. Kung alam niyo kung ano yung house na ibig kong sabihin, yung parang tunnel na lahat cellophane. Nakabalot siya. Rain or shine. Pwede tayo magtanim, pwede tayo magtrabaho. Yun ang tinatawag naming house. Nag-iisa lang si Dana ngayon. At dito naman sa kabila, guys, ayan, ito yung nakaraan, tinabaho ni Dana. Ayan na po, tsura niya, ganyan na. Pinaambakan natin na tubig. Ganyan ang itsura niya kasi dyan tayo magbibinhi sa ating palay. Last week yata yun, di ba? Last week, ayan, last week yun. Last week, ayan. Dito, nilagyan natin ng tubig, tapos pinaflat po natin. Meron pang proseso gagawin natin dyan. Hindi pa dyan natatapos, guys. Yan, magsusunog tayo. Magandang panahon ngayon. Pero kanina morning, medyo umuulan siya. Pero ngayon naman, medyo makulimlim. Alam nyo ba, guys, kung may pink dito? Ayan. Ito yung fruit na lupa natin to. Otosan ko rin ano, Imi? Pink. House no. Ah! Ito yung lagayan ng house, yung mga bakal-bakal, guys. Nilagyan niya ng pink. Kasi kung sakaling hindi tayo madapa, kung maglakad po tayo, malaman natin na may bakal na nakatusok dyan. Ayan siya. Okay. Ayan. Para malaman natin, guys, na may bakal na nakatusok siya. Para hindi natin maapakan o madapa po tayo. Kaya meron po yung pink doon sa mahaba yun. Hanggang doon. Ayan, pagkagalitan tayo dito. Medyo mabasa pang lupa. Ayan. Medyo ma-dirty. Ayan, nasa likodan yung palaya natin. Ayan, kunting tour lang po tayo sa ating bukid kasi Sunday ngayon. Pwede tayo makapag-update sa buhay probinsya ni Inday Abil Bisaya. Ingat po tayo palagi, guys. At sana nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon. Hoping soon makagala na tayo at pwede na tayong mamasyal. Sa ngayon, medyo busy pa ang buhay natin dito. Kunting linis kasi baka kakot next month. Ayan, maging busy na talaga tayo ng bonggang-bongga sa pagtatanim ng ating palay. Inuubos sa usok si Dana. Ayun na. Okay. Halika, pasyal tayo sa ating sa ating sibuyas. Pasyal tayo sa ating sibuyas. Dito, guys, meron tayong tinatanim na bulaklak dyan.
At meron akong itatanim na tulip dyan. Meron tayong tulip na nabibili. Hindi ko pa naitanim. Hali kayo. Dito. Ayan, may kunting bulaklak tayo doon. Ito yung tulip na itatanim natin. Ayan, magtatanim tayo ng tulip. Ayan. Ayan siya. Ayan, meron na nga. Lumabas na yung mata niya. Hindi pa natin natatanim. Dapat itatanim na natin to. Nakatuwangwang lang muna siya dito. Nakatuwangwang lang muna. So, itatanim natin yan. Okay. Hindi ko alam kung bakit nagkaganito to guys. Naging tower. Naging tower ang ating mga tanim. Ang bulaklak natin. Nung binili ko yan, ang liit pa niya. Dito lang yan, no? Hanggang dyan lang yan. Ayan, meron tayong mga lucky money dito. Ayan yung pang paswerte. Ayan. Meron pa tayo dito. Yan, namumulaklak na. Patapos na season niya, guys. Patapos na yung season niya. Ayan yung mga bulaklak. At punta tayo doon sa ating sibuyas. Ayan, ang ating sibuyas. Wala nang snow ang sibuyas natin, guys. Ayan na yung sibuyas natin. Yun. Ayan. Ayan na yung sibuyas. Meron na tayong pangsabaw, panggisa. Ayan na yung sibuyas natin. Pang ano lang to, guys. Pang kusina lang po natin. Kasi di ba ang mahal ang sibuyas ngayon. Ang mahal. Nagmahalan na lahat. Para makatipid, ayan, may mga lupa naman tayo, taniman na lang natin. Yun. Ayan, kunting kimbot na lang, may pang ano na tayo. May panggisa-gisa na. At dito naman sa kabila, binungkal ni Dana yan nung last day para meron tayong maitanim na gulay. Eto, pwede na tayo magtanim ng talong, okra, yung pang-summer. Pang-summer na vegetable. Yan, taniman natin yan next time. At i-update ko din po kayo sa ating pagtatanim ng ating gulay para sa mahabang buhay. Okay, that's it guys. Yan lang munang may update ko ngayon sa ating countryside dito sa Japan. Probinsya ng Japan. Ayan po yung mga beautiful mountain natin. Nandoon pa. Ayun. Ayan, kitang-kita po yan sa kusina. Kaya kahit konti nare-refresh po tayo. Ayan, konting ikot sa probinsya po natin. Wala kayong makikitang mga malalaking building, maingay na sasakyan, mga mahabang highway. Wala po. Ayan. Tinig ng mga ibon lang po ang meron po tayo dito sa bukid. Ayan, kung ay naririnig nyo. Siguro natutulog pa sila kasi mga ano na ngayon mga 2:35 in the afternoon. Okay guys, that's it for today. Ako si Inday Abel Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Kunting update lang po dito sa ating bukid. Bye-bye! Thank you for watching. Salamat po guys. Bye-bye! Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.